HERspace nga event, really nice place. A really nice nga community. And that night, nakoy na-meet na individual who will be solo traveling. And Kinsa? si Gwen ka to ganing. You'll meet her one day. So, nikon siya. Nag-storya mi at that night. And then, ni-share siya nga mag-solo traveling siya. Yun ko, bitaw, unsa nga days kay pwede ko mo kuyog. Siya, kuyog kay para na So, di na solo. Imo nang iluwin ng iyang plano. mo gani, like, nakaingon ko nga, din lang siguro. Pero ni-check mi gid sa ticket. Yung pag-check na ko sa ticket, Where it was she like going 20,000. I think, mato siya Bacolod and then mo saka pa Pinas. Mo saka siya to Luzon. I don't know. I think that was the plan or is the plan. So, nag-check ko sa flight and then, ako, 20,000 yan. 2 nights ako dito kaya naman ko yung work. So, balik lang ko. Sayang, like, dili na ko masulit. Wala namin nag-storya. Maybe like 5-10 minutes. Ngayon nabitaw siya. Sige, ako bayad sa imong ticket. Siya yung bayad sa 20. So, na kay ticket. Wala, uy. Before that, nga naman siya nga nag-save siya for that travel. And then, magpalibre ko. Di, okay ra. Really? That was Gwen, pwede ko. Libre ko.